Tara, let's! Tara, let's! Tara. Pupunta tayo sa Seafood City at bibili tayo ng buko. Ang tanong, may buko kaya sila? May buko kaya sila? At isa pa, may parking spot kaya sila? May parking spot kaya sila? It's Father's Day, siguradong busy sila. And I almost forgot, I'm craving for hopya. May hopya kaya sila? Or hopya? May hopya sila. We're back! Alas 11 na. Gising na kaya si mama? Kukuha sana ako ng bread. Kaya lang, marami ng tinapay sa bahay. Gusto ko pang kumain. Kaya lang, busog na ako. And I just wanna add, be careful how you say the word because if you pronounce the word kaya, kaya means can. Last one, that's why, kaya pala, kaya pala, kaya pala, kaya pala, kaya pala.